Hi everyone! It's me, Christina Kayas, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na and click the tiny bell para updated ka sa aking mga video. So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng watermark sa inyong Kinemaster. Alam ko naman ang Kinemaster ang isa sa pinakamagandang editing app na ginagamit ngayon. Napaka-popular niya kasi maganda yung mga features niya. Ang gamit ko ngayon ay Kinemaster. Nakikita niyo naman na wala na yung watermark niya. So kung gusto niyo nang malaman kung paano tanggalin ang watermark sa inyong Kinemaster, just keep on watching! So, ipapakita ko muna sa inyo yung Kinemaster dito sa Play Store. Kung dito ka sa Play Store magda-download, may watermark yung Kinemaster. Ito siya. 87 MB siya. Ito yung mga features niya. Yan. May chroma key din siya para sa green screen. Yan, ma-adjust mo din yung volume niya. Kung na-download nyo na tong Kinemaster na to at gusto nyo maalis yung watermark, may babayaran kayo. May bayad yung pag-alis ng watermark niya. So, alis tayo dyan. Punta tayo sa Google. Ito yung app na kailangan natin para yung Kinemaster natin mawala yung watermark. Search natin yung AC Market. Yan. Itong pinakataas yung pindutin natin. So, yan yung app. So, yung mga features niya, user-friendly, super fast speed, warm community. Secure, awesome ratings, and worldwide. So, ayan yung AC Market. Yan yung dapat natin i-download. So, download. Okay. So, ayan, download. Yan, na-download na siya. Punta tayo sa File Manager. Install na natin. So, eto na yung AC Market. Okay. Allow lang yan. Allow din. Yan, open na natin yung app. Pwede kang mag-download dyan ng iba't ibang klase ng apps. So, search na natin yung Kinemaster. So, eto na yung Kinemaster. Pindutin lang natin siya. Kung hindi pa kayo na-subscribe, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa aking mga video. Yan. Hintay lang tayo. Tapos, i-download natin siya. So, ayan. Nandyan na siya. Install na natin.
Install. So, ayun, na-download na siya. Open lang natin. Ipapakita ko sa inyo na wala na talaga siyang watermark. Pindutin natin yung allow. Remind me later. Pindutin muna natin yan. Cancel. Gawa lang tayo ng bagong i-edit. Mag-add tayo ng video or picture para may pakita sa inyo. Dun sa itaas, wala na yung watermark. Yan. Wala na siyang watermark. Thank you.